Mas mataas na border restrictions para sa mga manggagaling sa NCR ipinapatupad sa Calasiao, Pangasinan. Sundan sa report ni Russell Simorio. Dahil sa banta ng COVID-19 Delta variant, tinasan pa ang border restriction sa Calasiao, Pangasinan. Hihigpitan ang pagpasok ng mga biyaherong manggagaling sa NCR. Doble rin ang pagbabantay sa mga pampublikong lugar. Ang Calasiao Police Station po ay muling paiigtingin ang atin pong pagsasagawa ng checkpoint. Hindi lang po sa ating mga boundaries, kung hindi pati po sa mga establishment, mga matataong lugar kagaya ng mall, markets, churches, ito pong mga terminals. Dumadayo na sa mga island barangay ng Dagupan City ang Health Authority para sa vaccination rollout sa mga senior citizen. Ginagawa rin ang community-based vaccination program bilang pagtalima sa national government na maging magaan sa mga residente ang proseso ng pagbabakuna. Russell Simorio, Balitang Amyanan.